Okay? Meron po yan. Nauubos po yung kapital dito sa trading kung hindi ka marunong mag-manage ng risk mo. So, yung pag-aaralan natin today, Global Markets Trading, a business review. So, i-introduce ko lang yung Global Markets Trading para sa mga interested. So, para at least, alam niyo kung ano yan, paano tayo kikita dyan, magkano yung pwede kitain, mga bagay na ganyan, magkano pwede ikalugi. Yung mga bagay na ganyan, mga brothers and sisters, mga kabsat. So, muli, ako nga pala si Daddy Dudes. Welcome to our channel here in Wealth Builders Academy. And we are here to help you make, keep, and grow your wealth. And trading, we have seen, is one of the most efficient and most effective ways whereby we can build our wealth. Alright, so let's begin. Yan. Trading as a business. Trading as a business. Trading po kasi ay negosyo po yan. I treat trading as a business. Negosyo ko po yung trading, mga kapanalig. Minsan kasi, merong mga tao na tinitreat nila yung trading bilang hobby. Ang problema kasi, pag tinitreat natin yung trading bilang hobby, pag medyo nahirapan na po tayo, mabilis tayong mag-give up. So, yun po yung isa sa aking nakita. Pag hindi tayo ganun kaseryoso sa pag-trade po natin, hindi natin siya kinoconsider bilang isang full-fledged business. Yun po. Magkakaroon po tayo ng issues. Yung negosyo po na ito, medyo matagal na po ako dito. Kaya masasabi ko po na hindi ko po ito hobby. Kung maalala ko po, mga nasa ano na po ako dito, 5 to 6 years, no? Since nagsimula ako na pag-trading. Yan. Before, medyo ano pa yun siya, parang part-time, pero ngayon, ginagawa ko na po siyang full-time business. Yan. I treat trading as a business. As a result, trading is treating me like a business owner. Di ba? So, ibig sabihin, hindi ko lang po ito siya hobby, kung hindi, ito po talaga yung isang paraan para kumikita po yung kabuhayan po natin. So, ayun na nga po. Una sa lahat, if you're taking notes, kung bago ka pa lang or nagbabala ka pa lang na pumasok sa industry po na ito, ano po, I highly encourage you to set your mind na dapat i-consider po natin na trading bilang business po siya. Okay, negosyo po yan na meron pong karapat-dapat na attitude na meron tayo na dinadala sa activity po na ito. So, yun na nga sinasabi ko, yung trading, negosyo po yan. Hindi po yan siya pwede natin i-consider na hobby lamang. Ano po? Kasi pag kinonsider natin yung hobby lang yan, ititrade din po niya tayo na ano lang, part-timer. O hindi kaya yung income na ipapasok po niya sa atin ay parang hobby lang din. Yan, ganun po. Yun po yung ibig ko sabihin. So, yun. So, ano yung una nating, ano nga ba itong trading? What is trading? So, in the simplest terms po, yung pinaka-simplest terms, we are talking about any kind of trading po, ano. But more specifically, dito po sa ating discussion po tonight is more on global markets trading. Yan. So, hindi po tayo nagtitrade dito sa Philippine Stock Exchange. So, hindi sa global markets yung ano po natin, arena. Yan. Yung ating scope ng business natin, hindi lamang po sa Pilipinas, kundi pang buong mundo po ito, pang buong mundo. Okay. So, in its simplest term, okay, pinaka-simple pong explanation, kung ano po yung trading, buy and sell lang po yan. Yan. Para ka pong tawag po dito, trader, middleman, hindi kaya distributor, or hindi naman salesman, more like entrepreneur.
na nagbabuy at a low price, and then you sell the stock or the instrument, whatever it is, whether it be gold, oil, or contract for differences at a higher price. So, buy low, sell high. Basically, yun po yung pinaka-basic po niyan. Or sell high, buy low. Pag short po yung ating pinag-uusapan. So, explain ko lang, no, for a very quickly, para makita niyo po kung ano ibig sabihin po ng buy and sell. Paano tayo kikita dyan sa trading na yan? So, dalhin ko po kayo sa chart. Ito po yung chart ng Japan 225 CFD. So, ibig sabihin yan po yung Japanese index ng Japan stock market. So, yung nakakita po natin, this is the 1-hour chart. So, 1-hour chart of the Japan 225. At yung nakakita po natin, this is the candlestick chart. So, ilipat ko po siya, gagawin ko po yan siyang line chart. So, kagaya ng sinabi ko kanina, buy and sell lang po yung trading. So, buy low, sell high, or sell high, buy low. Tandaan niyo po yun. Pwede po yun. Sell high, buy low. Yun po yung tinatawag natin short. So, if you are going long, like for example, in this case, okay, so, for example, okay, so say for example po, yung ating entry ay nandito po sa area po na ito, which is somewhere around 18,150 price level. So, example, dyan po tayo nakabili. We are going long. So, yung kalakaran po dyan sa paano tayo kikita is galing sa point na kung saan tayo bumili, papunta say for example hanggang po dito ngayon sa current price po niya. Yan. So, kung nabili mo yan sa presyo na yan at 18,150, papunta po sa current price po niya ngayon, which is 18,720 thereabouts. Yan po yan. Dito po natin yan babasahin. Ito po. Yan. 18,780. Ibig sabihin po niyan, bawat isang unit ng contract po na ito ay $18,728 po isa. Okay? So, pag nabili po natin yan dito sa 18,150, more or less, example lang po, papunta po dyan ngayon sa 18,720. Ibig sabihin po, nagkaroon na po ng price movement ng around 570 points. Okay, or pips, depende po yan paano ibasahin. Pero tawagin na lang natin points para hindi tayo masyadong magulo. Pwede. Alright. So, ngayon, yan po yan. Buy low, sell high. So, kung nakalong ka dyan, ibig sabihin, nasakyan mo yung movement from this point until that point, ibig sabihin, kumita ka ng 571 points. Now, if yung, yung position mo is you are at $1 per point, so kumita ka na nga ng $571. Kung $1 per point. So, yan po yun. Buy low, sell high. So, maliwanag po yun, ha? Yan po yung kalakaran paano kumikita dito sa global markets trading. So, pag halimbawa naman po, kung pabagsak po yung direksyon, ganun din po, same pa rin po yung concept po niya. Example lang, this is now hindsight analysis. Okay? So, example, dito tayo pumasok sa breakdown na ito. Yan. And then, example lang po ito ha, hindi ko po sinasabi na ito po yung gawin natin na trade. Example lang para makita nyo po paano po yung kitaan po dyan. So, kung halimbawa naman po, short side, ibig sabihin going down, this is a sell order from this breakdown point until this point, that is around 853 points. So, kung stake mo dyan is $1 per point, ibig sabihin, kumita ka ng $857 sa movement na yan. Now, gaano yung katagal? Let's see. Titingnan natin kung gaano yung katagal from here to here. 15 hours na po. 15 bars kasi bawat bar is 1 hour. So, 15 hours. More or less, 1.5 days. More or less. Okay? Depende kung anong yan, weekend ba yan or something. Maliwanag? So, yan po yung buy and selling. Ganun lang po yan. Para lang po yung bumili ka ng, mask. Diba? Mascara, yung face mask. So, ang gagawin mo, merong demand na nakakita mo na magkakaroon na maraming gustong bibili ng
face mask, so bibili mo siya ngayon sa mababang presyo, and then pag malakas na yung demand, tataas na yung presyo po ng face mask na yan, bibenta mo na, tsaka ka po kikita. Ganun po yun, yung trading. Kaya po siya tinawag na trading, kasi nagbabuy and sell lang po tayo. Okay. Right. Ipuputuloy na tayo. Maliwanag po yan, yung trading as a business. Pwede-discuss po natin yan isa-isa. So, ano ibig sabihin ng no base? Yung kagandahan po kasi sa negosyong ito, yung kagandahan po sa negosyo na ito is wala po siyang Vlogger na Jude!